What's up yo guys? Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video ay may panibagong photo transition overlay na naman ako sa inyong ituturo. So guys, kung hindi pa po updated ang inyong Capcut ay update nyo na po para po magkaroon kayo ng iba't ibang features at magkaroon kayo ng karagdagang effects, styles at kung ano-ano pa man na maaring idagdag sa Capcut na app. So guys, simulan na po tayo. Kapag na-update nyo po yung Capcut nyo ay ganito po ang maging kalabasan niya. Kung sa dati po ay wala po siyang nakalagay sa baba, ngayon ay may makikita na po kayo ditong edit, template, and inbox and me. So guys, wag na po natin patagalin pa, pero bago ang lahat, wag mo munang kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the bell button for you to be notified sa lahat ng mga video ni upload ko sa aking YouTube channel. So guys, ngayon ay nag-prepare na po ako ng pictures with animation and then nakat ko na po siya. Ilalagay ko na lang po sa gilid kung ano yung animation at kung saan seconds ko sila kinat. So ngayon isasabihin ko kung anong seconds ko sila kinat. So sa first photo po ay kinat ko po siya sa 1.6 and then sa next photo po ay kinat ko naman po siya sa 1.5. Para naman po sa pangatlong photo, kinat ko po siya sa 1.3. And then para po sa next photo, kinat ko naman po siya sa 1.1. Sa next photo is 1.9. And then para sa next naman ay 1.9. Next ulit ay 1.9 po. Sa next po ulit ay 1.6. Next po ay 1.3. Para po sa next ay 1.0. Para po sa next is 1.5. Sa next photo po ay 1.1. Next photo po ay 1.2. Para sa next photo po ay 1.4. Next photo po ay 1.0. At para naman po sa ating last photo ay 0.8 second. So para po lagyan natin ng animation, so sasabihin ko po sa inyo yung mga animation na nilagay ko. Sa unang photo po, ang animation po na nilagay ko ay sa combo po natin makikita, which is ito pong checker slide 2. Yan. Para sa next photo po, ang ginamit ko pong animation dito ay ito pong spin in. Yan. Sa next photo naman po, spin rise. Para sa next photo po, ang ginamit ko po ay funhouse mirror 1. Para po sa next photo, ang ginamit ko po ay funhouse mirror 2. Sa sunod naman pong photo ay ginamit ko po ay pirate ship 1. Para sa next photo po, ang ginamit ko po ay pirate ship 2. And then for the next photo po, ang ginamit ko naman sa kanya ay pirate ship 3. And then for the next photo po, ang ginamit ko po sa kanya ay pirate ship 4. And then para po sa sunod nating photo, ang ginamit ko po ay distort left. Ayan. And then para po sa next photo, ang ginamit ko po sa kanya ay distort right. Next photo po, ang ginamit ko po ay bisect 1. Next photo, ang ginamit ko po ay trisect 2. Next photo po ay pendulum 1. Para sa next photo po ay pendulum 2. And then para sa next photo po ay train 1. So para naman po lagyan natin siya ng overlay. So ito po yung overlay na ginamit ko sa kanya. Ito po. Ayan, tanging makikita nyo lang po siya sa TikTok. So make it sure na hindi po makita yung pangalan. And then click nyo po yung splice. And then pwede pong hindi na po kayo pumunta sa hard para i-adjust yung kanyang opacity. Pwede na po ninyong naka-normal and kayo na lang po bahala mag-adjust ng opacity kung saan or kung gaano kaliwanag or kung gaano kakita yung text. So ganyan po. Ilagay po natin siya sa 60. So yan, 60. Yan. And after po niyan guys, ay lalagyan naman po natin siya ng effect. So dito po, punta po tayo sa effect. Add effect po. Effects. And then, hanapin po natin dito sa party yung flashes. Flashes. So ito po yung flashes. So ito po yung flashes. Yan. And then, make it sure na isagad nyo po siya sa hanggang dulo. Yan. And if ever man po na meron siyang ending, ay ikat nyo na lang po para po maging maganda lalo yung ating transition. So, after po nyan,
ay export nyo na po, i-click nyo po yung arrow sa taas and then make it sure na yung frame rate niya po ay nakasagad sa 60 para po maging malinaw at maging smooth po yung transition ng ating photo. And that's it. I hope na natutunan nyo ulit ang ating panibagong tutorial, at kung bago ka pa nga lang sa channel ko ay huwag mo kalimutang mag-like, subscribe and hit the notification bell button for you to be notified sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you are looking for more video tutorial ay bumisita ka lang sa aking channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. At kung gusto mong ma-shoutout sa aking mga video ay mag-comment ka lang para naman ma-shoutout nga kita. So thank you for watching. Keep safe and God bless.